Hello guys, for today's video maglagay ko mask ako ng kay murag agad na kadong ng muna akong gibutang natag manisaw ang client, so paghirapan natin to. Lah, iba di ang ba naman tong kulay Magaling ako sa magmask ko kadjut. Di siya pareha, na di siya. Ang tugon sa mani. Wa man siya kuan tuon na nagbutang yellow. Dili man siya yellow. Buto sa wa pa siguro ni ma. Tunaw. Puti jud siya. Na yellow. Kaya naman ko nabilin nga gamay. Magitiwas. Sa dong ra din siya. Kibali wala masagol. Mana siya na nagyelo. Okay. Nangunot na itong nawong. Kaya tigulang na. Ito sa panganimas. Sayang man po. Mahal ba siya ni? Pinatag niya sa madam. Client na sa aang suki sa kuan. Ako nagtutor sa isang bata. Ano yung gihatag? Ay, yung gihatag. Yung kudik ko na kagalansyang nindot ni siya. Mask. Na siya. Ito mo. Ano yung pangana, guys. Mura ni siya ibutang. Then, pag uga ko na nimo, pag mauga na, kaya ni siya upa. Kung namin ni siya kayo makatangtag blockage. Kaya yung ukab ni mo. Apple po tanggal yung panichar. Dito. Makarelax po kamay. Mura man siya bali babad. Pag mauga ni siya, muna po ni siya upiton. Hindi ba? Nag-trade ko o kanang kuan ba tanod ang gigamit sa una kay daghang ko balibon nindot sa ma-trade kay mura pug maputi mo na wali kaya nabitang mga balibong gagmay di kay wa naman ni ari to akong amiga ano ko kahabaw yung number abag ko siguro na ang kontak man nagsariling